Ngayong araw, ito naman ang project natin, Multicab Brusco. So matagal na itong hindi umaandar, taon na ito na nakastock. So ayaw niyang umandar. Ngayon natanggal na natin yung mga upuan doon para mapandar natin siya. Dito tayo sa carburetor. Ito yung babaklasin natin ngayon. Sa kanyang filter, natin yung transfer. Sa kanyang carburetor. Ngayon nakasakay dito. Pagdating natin itong and then tayo ng toset na sakit. Ngayon, ano yan? Kanyang kanyang mga kapatid. Ngayon siyang tulang dito. Ito lang. At mga kapatid dito. Ito mga kapatid. Ano yung mga kapatid sa pagkain dito? Isa, dalawa, tatlo, sakit. Okay, sige namin dito. Okay, so ito yung dito. Tapos yung dito, over lang. Ito yung dito yung dito. Dito yung dito. Gawin. Tapos ito yung driver. Bago kayo na. At ngayon pa siya sa sabay. So dito makikita nyo kung gaano kadumi yung carburetor. Ito. Ayan. Ayan kadumi siya. So barado siya. Ayan. Diba? So dahil na stuck siya ng matagal na panahon, kaya ganyan siya. Ayan. So dahil walang compressor dito, kaysa umuwi pa tayo sa bahay, ito na lang binili ko, carburetor cleaner. Subukan natin kung maganda ba epekto nito. Babad lang muna natin para makita natin epekto. Tapos baklasin natin to. Ito yung jet nya. May jet dito, may jet din dito. So, tatanggalin natin yan.
Nawala pa yung spring na para dito. Hanapin natin kung saan tumalsik. Tumalsik lang yan dyan. May dala akong magnet. Yun siya. Boom. Kita natin. Tumalsik. Nasa lisihan tayo. Wala pang laman yung filter, oh. Pero i-chochok ko siya. Chochok ko siya gamit lang kamay ko dito. Mandar na agad. Yun, maandar na. Subukan nating tapakan yung silinyador. Tatapakan ko. Tining ng andar, oh. Tapakan ko lang silinyador din. Maandar na po siya. Ayos. Successful. Tapos, ito na yung gasolina niya. Ayan, kitang-kita naman, may filter siya. So kung may dumi man na manggagaling dun sa tangke niya, since stock nga yung sasakyan ng matagal, eh hindi siya makakapasok dito sa loob ng carburetor. So ayun, isasalpak lang natin, kumpletuhin natin itong mga tubo at tatakpan natin yan, and then road test na.
test na tayo dito sa labas. Karga lang tayo ng gasolina. Kasi lumang ang gasolina para mahaluan ng bago. Karga tayo ng 500 pesos. Dito sa fuel force. So far wala namang kalya. Okay naman siya. Hindi siya mamatay, nag-uminom siya ng ayos. Bigyan tayo ng dito tayo papakarga sa right side. So pula yung kakarga natin para mataas ang octane. Kasi yun din yung ginagamit dito para walang palya. 500 pula. Para mag-mix yung bagong gasolina sa luma. So yun, nakapagkarga na tayo pero na-notice ko parang hindi yata gumagana yung fuel gauge nito. Kasi hindi nagbago, hindi nadagdagan. Hindi natin malalaman kung marami pa yung gas or wala na. Pero okay naman siya. So far so good. Next time bayahin natin ang malayo-layo para maobserbahan. Alright.